everyone and welcome back to our channel. For today's video, as promised doon sa teaser na pinost ko ng isang araw, I'll be showing you our pantry project. At ito ay para doon sa mga gustong magkaroon ng pantry sa bahay pero limited lang ang space kagaya namin. So, may mga binigay din akong tips doon sa aking teaser. But, of course, I'll be giving you other tips pa rin for this video. Kaya, if you want to see our pantry, just keep on watching this video. Anything else, I just want you to know na itong space na to ay extension na ng aming bahay. So, hindi siya kasama dun sa bahay mismo. Pinagawa natin siya as an extension and nabanggit ko before sa mga previous videos na yung fridge namin ay ilalagay ko dito sa extension kasi hindi siya pwede dun sa harapan dahil yung original na lugar niya ay nandun sa may counter. Malapit siya sa counter ng ating kitchen. So, ang original plan ko talaga dito sa extension ay itong buong space na to. Yan, yung buong space na yan. As in walk-in pantry. Kaya lang naisip ko, if gagawin ko siyang walk-in pantry, kailangan may pintuan pa rin dito sa may kitchen. Which is, nababother talaga ako dahil yung pintuan, hindi mo siya pwedeng buksan kapag naghuhugas ka ng mga plato. Kasi, yung pintuan, kapag binuksan mo siya, matatakpan niya yung sink. So, sagabal siya talaga. Kaya, yun ang ginawa ko, pinatanggal ko talaga yung pintuan niya. So, hindi na siya pwedeng maging walk-in pantry kapag ginawa natin yon. Kasi pag ginawa natin siyang pantry, naglagay tayo ng mga shelves dito sa likod, kita siya. So, makikita siya sa loob ng bahay. So, kaya ang nag-decide na lang ako, nagawin na lang siya na reach-in pantry. Kasi mas madali siya. Mas madali ang buhay nating lahat. Ayan, so ito na ang ating reach-in pantry. So, bubuksan na natin siya para makita nyo na kung ano yung mga ginawa natin, kung ano yung mga nilagay natin sa loob ng ating pantry. Yun nga, nabanggit ko. So, sabi ko nga, if wala kayong masyadong space sa bahay, huwag na kayong mag-walk-in pantry. Reach-in pantry ay okay na okay sa mga may limited space sa bahay. So, tara, open na natin ang ating pantry. So, open na natin yung pantry natin. So, ang sabi ko nga pala, before natin i-open, so, siya ay reach-in pantry. So, kailangan may takip siya. Ayan siya. So, hanggang taas yan. Hanggang ceiling siya. Katabi siya ng ating fridge. Ayan. So, hanggang floor siya. So, from ceiling hanggang floor. Ayan. So, buong-buo siya. So, pwedeng pumasok dito. Actually, walk-in pantry to. Ano na or yun? Pwede silang pumasok dito kung walang gamit. So, yan. So, open na natin. So, yan. Meron tayong pinalagay na mga ilaw dito. The lights na pinalagay natin sa ating pantry ay yung LED strips lang. Ayan. So, LED strips lang yung pinalagay ko muna. Anyway, if mapundi siya in the future, ganyan, so, pwede natin siyang papalit. Pwede na natin siyang palitan kasi naka-ready naman na yung saksakan nung ating mga ilaw na pwedeng ilagay. So, yan. And as you can see, yung shelf ng ating pantry, hindi siya yung shelf na mga wood or anything. So, wire mesh yung ginamit namin dito sa mga shelf, except for this, yung nasa baba. Yan. So, itong nasa baba, wood na to, mga sobra-sobra lang sila dun sa mga pinagputulan para sa mga pinto or dito sa mga pinto ng mga cabinets. Yun, sobra-sobra lang sila. And, may tape pa to. So, yun. Naka-hydraulics yung hinges na ginamit dito. So, para kapag hindi mo maisara yung, kunwari, nakalimutan mo lang na isara, so, automatic na siya na magsasara. Kasi hydraulic siya. So, itulak mo lang siya ng konti, sasara na siya. So, anyway, ayan. Sarado tong pantry na to. Sarado yung cabinets nito. Kasi nga, dahil sa special feature natin. Ayan. Pero bago yan, so, papakita ko muna sa inyo lahat ng mga layers niya. Kung paano natin siya na-organize. So, dito sa pinakababang layer ng pantry natin, ayan yung nilagay ko. So, ayan, may mga tissue-tissue rin dyan. Tapos, yung mga soft drinks or juices. Ayan, mayroon pa tayo ng oil. Tapos,
Ayan, yung ating white rice. Actually, yun nga kasi hindi ako nagwa-white rice na. So, konti na lang yung rice namin. Malit lang yan. Wala kasi akong ibang lalagyan ng rice. At saka ayoko ng mga bulky na malalaking lalagyan ng rice. Okay na to sa amin. Ayan. So, and then, dito sa second, yan sa baba yan. So, sa floor lang siya. So, para madali lang i-reach out. At saka, ayun, kasi ano siya yung bigas. Syempre, mabigat yung mga yan. So, kailangan dyan siya sa baba. And malaki rin yung space na kukunin niya kung ilalagay ko siya sa taas. For second layer naman, bumili rin ako ng mga ganito. Ito actually, meron na kasi itong ganito. Pero nagdagdag lang ako. So, anyway, kung wala kayong mga ganito tsaka ayaw nyo nang gumastos, huwag na kayong bumili. Maghanap na lang kayo ng mga lalagyan na luma sa house, sa bahay. Hugasan nyo na lang para mas maging presentable siya. So, yan. Yung bread flour, yung all-purpose flour. And then, ito, mga spices and some, yun nga, iodized salt, rock salt. Tapos, yun. Konti lang talaga yung spices namin kasi hindi naman ako mahilig gumamit ng spices sa mga lutuin. Tapos meron pang space sa likod. Ayan. So, meron tayong quinoa. And then, yung sugar na stock lang. Ayun. So, konti lang yung mga ginagamit kong spices sa bahay. And, yung mga lalagyan na to, actually, kung mahilig kayo sa mga palaman, you can just use yung mga jars ng mga spread din nyo. Huwag na kayong bumili. Although this one, I believe na bili ito mga 8 pesos lang isa. Hindi naman kasi siya babasagin. Ayan. So, mura lang din naman siya. Carry lang. Kasi wala kami. Hindi ako mahilig sa mga palaman talaga. Minsan lang kami bumili ng palaman like yung Nutella. And then, cheese whiz yun. Minsan, ganun lang. Mga mayo. Yan lang yung mga binibili ko talaga na palaman. And our next layer naman, ayan, mga snacks, mga easy to reach na mga snacks na mga bata. Ayan, ginulo na naman nila. So, yan, itong mga boxes na to, these are Mega Box yung tatak. Pero dati ko pa to nabili nung nandun pa kami sa isang bahay. So, matagal na to, pinunas-punasan ko na lang sila. Ayan, and I think nasa 45 pesos lang ang isa nito. Ayun o, medyo malaki rin siya. Ayan, so, ayan siya. Nilagyan ko ng mga labels. Etong mga labels na to, chalkboard stickers, I think ang tawag. I will put the link kung saan ko sila nabili sa Shopee. Pero it's not necessary din na bumili kayo ng ganito. It's up to you kung ano yung label na gusto nyong gamitin para sa inyong pantry. So, yun lang kasi yung preference ko. And mura lang naman siya, kaya yun na yung ginamit ko. Ayan, yung ating next level naman, ayan, meron tayo dito mga instant na cup noodles. Ayan, para kapag gusto nating mag-cup noodles, yun, minsan nagka-cup noodle siya. So, nilagay ko na rin dyan. Abot naman niya pa itong level na to. So, yan. And then, yung spread namin, sabi ko nga, yung Nutella, yan, malapit na itong maubos. So, pero matagal to. Nag 1 month na to sa amin. So, yan. And then, yung mga canned goods natin, nilagay ko lang sila sa tray. Itong tray na to, binigay lang din to sa akin. So, hindi ko na siya binili talaga. Naglagay lang ako ng tray kasi may butas siya, diba? Dahil mesh wire. So, kailangan may patungan siya. Or else, baka mahulog. And ito rin, mega box din yung tatak nitong baskets na to. Itong plastic baskets na to. And hindi ko na rin siya binili kasi meron na ako niyan dati pa. So, inayos ko lang. So, yan. Yung mga seasoning, mixes and sauces, condiments, and ayan, may olive oil din dyan. So, yan. Yung mga stock, kapag nagsastock ako, nilalagay ko sila dun sa likod na lang. Kasi, yung mga easy na i-reach out, ayun, easy to reach in. Ayun, nandito sila sa harapan. So, kailangan abot natin sila agad. Kailangan makita natin sila agad kasi kapag si Papa nagluluto, pag di niya makita, tatanong siya na magtatanong. So, ayan, may label na siya, makikita niya agad kung ano yung kailangan niya pag magluluto siya. And para sa next level natin, ayan, kung ano-ano lang yung nailagay ko dito. Ito, stock na namin to for mga fruit cocktails na malapit na rin namin silang gamitin. Di pa naman sila expired. Tapos yan, in-stock na natin siya dyan. Ayan, may pasta tayo. Dyan, nilagay ko. Tapos ito, actually, pancit canton to. Kaya lang, dahil bumili si Papa nito, ayan, nilagay ko na rin dyan. Yung mga pang ano. Gusto nila na-yield to any or yan. Tsaka na-yield yung mga seaweed paper. Ayan. Tapos, yan yung mga juice or what. Kasi hindi naman kami masyado nagaganito. But, nilagay ko na rin dito para at least madali lang hanapin. Ayan.
Ayan, itong nasa taas, pinakataas na layer. Na-post ko to sa IG stories and sa Facebook stories ko. Ayan, yung rotating na makeup organizer. So, makeup organizer siya. I will also put the link sa description box kung gusto niyo makabili ng ganito. So, dahil color pink siya, wala na tayong magagawa. Pink na siya. Pero, nasa akin na to for like 2 years na. So, yan. And nilagay ko dyan yung mga konting mga spices din. Konti lang talaga. Sabi ko sa inyo, hindi ako nagsa-spices. Tapos itong mga ibang nandito, yan yung mga gamit na hindi ko pa ginagamit. Ayan, may baso pa dyan. Na nabili ko sa SNR. Yan, baking. And then some chips din. Yan, mga ibang chips pa din na nilagay ako dito sa top layer natin. At ano nga ba yung special feature na ating pantry? So, kung napapansin ninyo, binanggit ko na yung nilagay namin dito sa mga shelves ay hindi yung mga wooden shelves or anything. Gumamit kami ng mesh wire. Kaya kami gumamit ng mesh wire dahil sa special feature ng ating pantry. Bukod sa ilaw, na nakikita niyo bukod dyan sa mga LED strips na nilagay namin. So, ang special feature talaga ng aming pantry ay yung aircon. And so, may aircon dito sa pantry namin. Ayan, ayun siya. Hindi lang namin siya natakpan kasi honestly, hindi namin alam kung anong tawag doon sa pantakip na kagaya nung nandun sa ating range hood. But, ayan siya. Kaya meron siyang paper dyan. Nilagay ko yung paper para alam ko na may lumalabas na lamig dito. Well, anyway, kanina pa nakabukas tong pantry kaya medyo lumabas na yung lamig. So, ayan siya. Meron tayo maliit na labasan or lagusan ng lamig dito sa ating pantry. Kaya, naka-mesh wire yung shelves ng ating pantry. Ayan, so nakita nyo na ang aming pantry. Ayan, so niloloko nga ka ni Papa kasi pag sinasabi ko to, sinasabi ko lagi pantry. Pantry. Yun. So anyway, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, if you have limited space sa bahay, hindi nyo na kailangang ipilit na magkaroon ng walk-in pantry. So, a reach-in pantry ay okay na kasi kung ano lang naman yung kailangan yung stock up sa bahay for the whole family. Like us, 4 lang naman kami talaga sa family. So, ayun, enough na tong pantry na to. Yung ganitong kalaking pantry sa amin, enough pa. Hindi lang siya maglalas ng 1 month sa amin kapag pinuno ko talaga to. May mga space pa sa likod to eh. So, pwede natin siya punuin at more than a month na siyang magkakaroon ng stock dito sa loob ng ating pantry. And sabi ko nga rin, hindi nyo kailangan bumili ng madaming gamit, ng madaming mga organizers o lalagyan sa inyong pantry. Make use of the things na meron na kayo kasi pwede naman kayong mag-reuse or mag-recycle ng mga bagay-bagay. Like these baskets, ito dati ko pa yan. 2 years na rin yan sa akin I think or more than 2 years na meron ako ng mga baskets na yan. Inayos ko lang siya, pinunasan, nilinisan. And yung mga labels, hindi nyo kailangan bumili ng ganitong labels. If you have other labels, kung may printer kayo, mag-print na lang kayo ng mga labels. And pwede na yun. Yun, hindi na kailangan gumastos ng malaki para lang magkaroon ng aesthetic looking na pantry. And also, syempre kapag nag-organize kayo ng pantry, kagaya ko, nilagay ko sila sa mga ganitong klase ng basket. Kasi kung wala yan, kasi para easy lang silang mapull, 'di ba? Kapag nakikita mo na ganyan. And gusto ko yung baskets na ganito, may butas-butas siya. Kasi nakikita ko yung laman, kung may stock pa ba ako or what. Kasi kung sarado yung basket, baka mamaya hindi mo alam, miss out mo, nagmamadali ka to do the groceries, gano'n. Kung sarado yung basket, hindi mo na mahihila yan pa isa-isa. So, hindi mo makikita kung may kulang ba na stock and all. So, kaya ang ginagawa ko, before ako mag-groceries, pinipicturan ko yung mga shelves. Ayan, pinipicturan ko sila kasi hindi na ako nakakapaglista. May times na hindi na ako nakakapaglista. So, pinipicturan ko na lang sila para pagdating ko sa grocery, makita ko yung picture, ay, kulang na pala ako ng ganito. Oh, madami pala akong stock ng mga ganito. So, kapag inayos nyo yung pantry ninyo, at wala kayong time na maglista ng grocery list, o si husband ang lalabas para mag-grocery, ganun, picturean nyo yung pantry ninyo. So, picturean ninyo. Ganun ang ginagawa ko talaga. Pinipicturean ko kasi minsan wala na talaga akong time na magsulat. So, pinipicturean ko yung pantry, pati yung ref. Pinipicturean ko rin yan. Para alam ko kung ano yung mga kulang na wala na namin sa bahay, na wala na naming stock. And aside from sa pantry at saka sa ref, picturean nyo rin yung stock ninyo ng mga panlinis sa bahay.
ng mga alcohol or what, mga panlaba, yun. Picturean nyo lahat yun kung saan nyo nilalagay para hindi na kayo nahihirapan na maglista. At dahil napasilip ko na sa inyo ang aming pantry, so isara na natin siya. Ayan, isara na natin. And sana may nakuha kayong tips from me. Especially nga, sabi ko dun sa mga may limited space lang sa bahay. And, yun, maging organized tayo palagi sa ating pantry. Especially nowadays, kailangan nating mag-stock na mag-stock. Kaya mag-work tayo na mag-work para may pang-stock tayo ng mga kailangan ng ating mga anak, na ating family. And thank you so much for watching this video. If you haven't subscribed on our channel yet, please consider subscribing, like this video, comment if you have any questions or suggestions. Yung mga gamit na nasa pantry, yung mga nilagay namin sa pantry, I will put the link, the Shopee link, of course, Shopee link sa ating description box. And see you on our next video. Thank you again. Bye!